guys, magandang araw. Di-deliver na naman tayo. May order sa atin ng helmet Evo XR03 Balkay remodel. So deliver natin siya ngayon sa SM North EDSA sa The Block. So Quezon Ave, flyover na tayo guys. Lapit na tayo sa North Avenue. Promote ko na rin pala yung page ko. Kung gusto nyo ng helmet, for pre-order siya, Arvs Moto Helmet sa Facebook, or search nyo na lang pangalan ko dyan, RB Mendoza. Thank you guys. Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. What's up guys? So yun, makapag-deliver tayo ng Evo helmet. Ngayon, nasa Commonwealth Avenue na tayo. Subukan na rin natin gumala. Sunday naman eh. Let's go! May natutunan kasi kung bagong mapupuntahan ngayon. Kung tawagin nila ay shotgun dito sa San Mateo, Rizal. Try natin puntahan. So watch out guys. Okay guys, Batasan San Mateo Road na tayo. Pababa to sigurado mamaya paakyat naman. So downhill tayo. First time kong pumunta ng San Mateo. Antipolo kasi napunta na ako eh. So it's Gala mode. Okay, San Mateo Rizal na tayo. Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Happier tonight. Let's go. It's an uphill. So nakausap natin si Manong kanina, yung bantay. Ito nga yung mga truck, nawawalan daw to ng preno. So ingat tayo paakyat, dahan-dahan lang. Ang dami talaga nagbabike dito. Talagang puntahan siya. Okay, downhill naman ulit. Slow down lang tayo, di natin kabisado yung terrain. Dahan-dahan lang.
Okay guys, uphill again. Let's do this. Nasa bundok na tayo. So dire-diretso lang. Sabay liko. Yan, so ingat tayo sa truck. Ito na, paangat. Oh, grabe oh. Ingat lang talaga sa kasalubong, lalo na sa truck. Slow lang tayo kasi curve uphill. So yun oh, galing nagbabike oh. Mga bikers pa downhill na sila, ingat kayo. So grabe ang elevation nito, talagang packet siya. So kaya ni Atsuete yan. So yan, dahan-dahan tayo, katulad niya may truck. So try natin mag-stop over muna dito para mapahinga yung motor. Yeah! Hay! So guys, ito ang view, hindi ala pa tayo sa peak. Kitang-kita niyo yung Metro Manila, di ba? Di downhill, yun yung paakyat. Okay, mamaya guys, sakit pole tayo. Okay, relaxing view. Uphill pa rin. So inakay na lang niya yung bike niya. Siguro masakit na sa binte. Hey guys, serious driving muna tayo. Medyo matarik na to talaga. Siyempre, bangin yung katabi natin. Dahan-dahan lang. What a view. So ito na ang iba, pahingahan ng mga riders. Okay guys, this is the view from Shotgun, San Mateo, Rizal. Hi guys. Hi guys, ito na ang Batang Gala. Nandito tayo ngayon sa Shotgun, San Mateo, Rizal. Let's go! Nakarating si Arvs dito, hindi kinakalam, biglaan. Nag-deliver lang ng helmet. Pero nandito na ako ngayon. Ganda ng view. Let's go, okay tayo. Hiking to, hiking. Nit. Bawal din naka face mask. Pilitin tayo. Maya na guys. Okay guys, hinihingal ako. Nandito na tayo sa peak ng Shotgun, San Mateo, Rizal. Papakita ko sa inyo yung 360 view. Nyo guys,
That is Metro Manila. And this is the mountain. Tarik mga tropa. So alalay lang sa preno. Dahil downhill tayo. Pre-gas. Para tuloy tayo nakasakay sa roller coaster. Mga bata, nangihingi ng barya. Hindi tayo makahinto eh. May truck sa likod. So puro pababa na to. Okay, may siko pa kanan, daan-daan lang. Huwag mag-overshoot. Laging tandaan. Then okay na. Uwi na. Like a Hellcat.